Welcome back everyone! Jam-packed ang Thursday natin. Simulan natin sa deadline ng pagsuko ng mga napalayang convict sa Bilibid. How will our new Bucor chief handle the challenges in our prisons? Live streaming first before airing on GMA News TV. I'm Atom Araulio. Stand with us, stand for truth. Buti pa ang Ibon bumabalik. Sana bumalik ka din. Naging hugot matapos mag-viral ang pinapakawalan ng mga ibon na inaalagaan ng Morelio family sa city ng Pasig. Umabot sa 1.8 million views and 4,000 shares. Bihira lang naman makakita ng mga ibon na parang kapamilya na rin sa loob ng bahay. Si Kelly Blue, isang large parrot na gold Macau. Siya ang baby ng pamilya dahil napaka-sweet naman ito sa kanilang lahat. Si Chai, isang eclectus, ang alaga ni Jean na mailap naman sa tao. At si Mango naman, isang small parrot na kaibigan ni Sian. Samantala, alagang-alaga naman ni tatay si Orange na isang small parrot na San Conure. Para sa kanila, family bonding ang pag-aalaga ng mga ibon at nagpapahati pa ito ng swerte. Kasi tinatabi niya matulog kami sa Doon sa loob? Natutuwa rin sila sa mga ibon. Actually, madami po kaming ibon sa baba. Masaya dahil nagkakaroon kami ng bonding Ng family. The whole family. Tapos ito naman si Kelly. Kelly. Parang Yeah, ang Kelly, turing no? mo nga, parang baby Yeah. na siya dito. Baby girl to, baby girl. At natutuwa din si Sian dahil parang mga laruan na daw ang turing niya dito. Natutuwa ako kasi yung mga ibon parang laruan. Pero paano nga ba nila inaalagaan ng mga ibon? Sa morning, bago pumasok sa school, may formula kami, hand-feeding formula. So, ipapakainin ko siya sa morning. So, train ng konti, yung papahabulin mo siya sa food. And then, pag-uwi sa hapon, training ulit. At bukod sa very challenging ang pag-aalaga ng ibon, expensive naman daw ito at kailangan mong pag-ipunan. Si Mango at Orange nagkakahalaga naman ng 5,000 to 7,000 pesos. Si Chai naman ay nagkakahalaga ng 20 to 25,000 pesos. Samantala, si Kelly Blue ang pinakamahal sa kanila. At kailangan din itong maging legal at registered sa Department of Environment and Natural Resources. Dadalhin niyo lang po sa DENR yung paper. Tapos sila na po magre-register. Parang 80 pesos lang. Ganun lang po. Ang kanilang lipad, kulay at ganda sa loob ng bahay na ito ay nagpapatunay na kahit mga ibon man sila, kayang-kaya nilang bigyan ng sigla at saya ang pamilyang Pilipino. Sabay-sabay natin iba to. 3, 2, 1, go! Together with Morelio family, I am Asmari Labaw. I stand for truth. Time's up na sa pagsuko ng mga napalayang convict sa Bilibid dahil sa GCTA or Good Conduct Time Allowance Law. Ano nang mangyayari ngayon? JM Encinas has this report. Ngayon ang huling araw na itinakda ni Pangulong Rodrigo Duterte para voluntaryong sumuko ang mga inmates na nakalaya sa ilalim ng Good Conduct Time Allowance o GTCA law. Dito sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa, ilang nakalayang inmates ang aming naabutan na voluntaryong sumuko. Si Mang Benedicto, 32 taong nakulong at magdadalawang taon nang nakalaya dahil sa GCTA. Mahirap kasi yung hindi ka maano dito sa laya eh. Ganun. Mahirap gumalaw dito sa laya kapag may ganun ano. Mahirap yung para ka na rin nagtatago nun. Sa kanyang pagsuko, sinamahan si Mang Benedicto ng kanyang nakababatang kapatid na si Mang Henry. Nainiwala naman kami na may proper investigation sa ngayon sa kapatid. Ano pong nararamdaman niyo ngayon na babalik po yung kapatid niyo?
Bagamat balik, pero okay lang naman. Mas nakakalungkot ko pag-iisip mo. Bit-bit ang kanyang mga gamit. Naabutan rin namin dito sa Bucor si Brando. Hindi raw siya agad nakasuko dahil hindi niya makita ang kanyang release paper. Nahanap ko po yung aking yung pong release paper. Kaya naman po eh. Ito po yung bisan ko po, yung damit. Siguro mag-i-stay ako rito. Pagsuko ko, gano'n. Sa recent consolidated data ng Department of Justice, mahigit 1,000 convicts na ang sumuko. Mahigit 300 sa kanila ang na-turnover na sa Bureau of Corrections. Ang ibang sumuko, hindi heinous crime ang kaso, kagaya ni Mang Roymon. Kailangan din daw na magkukuhan kasi kailangan daw clear yung sa GCTA. Kasi lumaya ako by GCTA 2018. Ayun ang kailangan daw na i-clarify. Tiniyak naman ng Bucor na masusi nilang pag-aaralan ang kaso ng mga inmate returnees. Inaasahan din nilang bago matapos ang araw na ito ay marami pa rin ang magvo-voluntary surrender sa iba't ibang tanggapan ng pulisya. Para naman sa mga inmate na hindi susuko, sila ay subject na for manhunt operations ng PNP. Magiging malaki raw ang tulong ng pabuyang ibibigay ng pamahalaan para sa makapagbibigay ng lead sa bawat convict na hindi susuko. Simula bukas, i-activate na ng pulisya ang mahigit 100 tracker teams upang hanapin ang mga hindi sumuko. Tiniyak naman ng PNP na magiging maayos at walang malalabag na karapatang pantao ang gagawin nilang pag-aresto sa mga inmates na hindi susuko. Ito si J.M. Encinas, and I stand for truth. President Rodrigo Duterte has appointed former Manila City Jail Warden Gerald Bantag to the Bureau of Corrections. Now, itong si Mr. Bantag also has some baggage because he's charged with murder in connection with an incident at that same jail. Sabi nga ni Pangulong Duterte, he could not find a saint to run the Bucor. Ano bang thoughts mo dito, Richard? Alam mo, Ato, I'm sure hindi masyadong maraming tao ay pumipila to take up probably what's the most controversial and difficult position. No? Especially right now. Especially right now with all the public scrutiny, legal scrutiny. With, everyone is looking at this position. And ang lalim ng problema, no? Ang term ko dyan, lasagna of problems, no? I think each administration, each president over time nag-contribute, no? Hanggang lumaki tong problema na yan. So it's gonna be really be a headache, no? Ngayon, some could even say that this is a sacrificial lamb position, no? Nonetheless, ito yung interesting kay Pangulong Duterte. So all of a sudden he's saying, well, maybe there's a murder accusation against this person. Actually, there is a pending case against him because there was an explosion back in 2016 in Parañaque City Jail. I think 10 persons were injured and killed. Yeah. So that's quite a case. Sabi ni Pangulong Duterte, well, we have to have presumption of innocence. At the same time, sabi niya, gusto niya tong taong to, tong bagong Bucor chief dahil nagtatapon ng granada. Saan ba talaga? Is this person violent or is this person not violent? He wants to have his cake and eat it too. So this is a classic Duterte, speaking from both sides of his mouth. No? So he shoots in both directions at the same time. And here we see some pattern again of problem with President Duterte. No? I mean, of course, it's hard to find a saint, if there is a saint at all nowadays. But that's not also an excuse for you to put people who have some shadow of doubt over their credibility, or their background. What we need is a kind of a methodical person na yung kanyang background, beyond reasonable doubt, there's no question about his background, and then unti-unti niyang ayusin at i-roll back niya lahat ng mga problema na kumpul-kumpul, over the decades and years, dito sa penitentiary system natin. I think that's the kind of person we need. Ngayon, in fairness sa Duterte administration, Secretary Anyo of the ILG and Secretary Guevara of the Department of Justice also released a new implementing rules and regulation which really clarifies this time na bawal ang mga taon na may heinous crime na conviction to be possibly eligible for CGTA na yan. No? So, at least there's some legal reforms. Exactly. So, sana nga they put someone in Bucor na does the methodical reform habang inaayos yung IR na yan, step by step. No? I think this is the way to have a sustained solution over the long run. Now, Secretary Guevara also said that likely pwede ma-charge si former Bucor Chief Faeldon for administrative violations. Not criminal, but administrative violation. So siguro si Bucor new chief, Mr. Gerald Bantag, could be a fill-in for now. He could take up the position while we're looking for someone who's willing to make long-term reforms, no?
And someone who can also coordinate methodical reforms sa loob ng Bucor with yung mga reforms na ginagawa sa GCTA's implementing rules and regulation and other related legal and administrative issues. Bigas kapalit ng basura. Yan ang naisip na solusyon ng Muntinlupa sa kanilang garbage problem. Anthony Esguerra reports. Isang linggong namumulot ng plastik na basura si Tatay Ibon sa kanilang lugar. At lahat ng kanyang mga naipon ay dadalhin niya sa barangay hall. Sa sipag lang, gawa nung katulong ko, minsan yung mga apo ko, pinupulot namin yung mga nasakal yung mga plastik para mapakinabangan. Isa lang si Tatay Ibon sa maraming residenteng namumulot at nangungolekta ng basurang plastik. Ang basura kasing tinapon at kinolekta nila, bumabalik bilang bigas. Dahil sa dami ng basurang nakatambak sa kanilang lugar, naisipan ng Barangay Bayanan sa Muntinlupa City ang Plastic Mo Bigas Mo program. Sa 2 kilo ng basura, mayroon kang 1 kilong bigas. Sa ngayon, naka 11 kilos ako. Kaya na plastic. Naipalit ko ng 5 kilong bigas. Hirap na buhay ngayon, kailangan ng tao ang bigas. Kaya tulad hapon ako may mga apo maliliit. Malaking bagay na nga para kina Tatay Ibon ang programang ito ng barangay na sinimulan last June. Para maiwasan ang pagtatapon ng basura kung saan. Dahil ito ay hindi binibili ng lahat ng junk shop itong sachet na to. Kaya gumawa kami ng programa. Ang mga PET bottles kagaya ng mineral water, binibili kasi ng junk shops. Pero walang bumibili sa mga sachet na karaniwang pakalat-kalat lamang. Doon nag-start to yung ano ba yung mga nakikita namin madalas sa ilog pag naglilinis kami ng ilog. Sa linis canal din, ano ba yung usually nakikita namin, bakit nagbabara siya. So, ito yung madalas na nakikita, yung mga balat ng shampoo, balat ng chichirya. Why not gawin natin yung plastic mo, bigas mo? Makakatulong na tayo sa ating mga kabarangay, matutulungan pa natin yung ating kalikasan. Ang residual waste na nakokolekta nila ay niipon at dadalhin naman sa Environmental Sanitation Center ng Muntinlupa City. May partner silang isang factory that will churn the plastic and turn them into plastic chairs and tables. Dahil sa incentive na bigas, marami ang game sa cleanup drive sa barangay. Ang gastos ng barangay aabot sa 15,000 to 30,000 a month. Maliit na halaga raw, kapalit naman ay kalinisan sa kanilang lugar. Mga nagahaw kasi parang yung mga basura ay hindi nagkalat sa yung sa kalsada. May tindahan si Aling Mena at doon lang daw siya nag-iipon ng basura. Number 1 polluter sa Pilipinas ang mga sachet. Sachet ng sabon, shampoo, toothpaste, suka, kape, gatas, lahat na pang-araw-araw na pangangailangan sa bahay. Ito lang kasi yung kayang bilin ng ating mga kababayan. Filipinos use 163 million sachets, 48 million shopping bags, at 45 million thin film bags in a year. Ito ay ayon sa report ng Global Alliance for Incinerator Alternatives. Kailangan baguhin na natin yung sistema natin ng pag-deliver ng mga products. So yung pinaka call namin ay sa corporations na palitan nila yung delivery systems nila para hindi na gumagamit ng mga plastics or sachets. Ipinakita sa atin ng Barangay Bayanan na kahit gabundok man ng basura ang problema, kung magtutulungan, ito ay masusolusyonan. Mula dito sa Muntinlupa, I'm Anthony Esguerra and I stand for truth. Sabi nga sa kanta, ang magtanim ay hindi biro, pero isa sa mga dagdag sa problema ng mga farmers ngayon ay ang pagtitinda o ang pagbebenta ng kanilang mga ani. Ang palay kasing pinaghirapan nila, binabarat na lang sa kada kilo. Ito ang sitwasyon ni Nanay Marlene sa Malolos, Bulacan. Isa ngayon, kailangan namin ang pera, hindi namin maibenta yung palay namin. Bakit po hindi natin maibenta na? Binabarat lang. Sabi, mga nasa 8 lang, 7. Samantala laki-laki ng gastos namin. Base sa pag-aaral ng PhilRice, 12 pesos ang production cost sa kada kilo ng palay. Pero sa Nueva Ecija, bumagsak na sa 7 hanggang sa 8 pesos kada kilo ang inaning palay. Lumalabas na lugi sila ng at least 5 pesos. Dito sa Bulacan, umaabot ng 40,000 to 45,000 pesos ang production cost para sa isang ektarya ng palayan o 50 kaban ng palay ngayong tag-ulan. Para mabawi man lang ang puhunan, kailangan nilang maibenta ng 1,100 to 1,200 pesos kada kaban. Pero ngayon, nasa 800 to 850 lang ang bilihan sa kada kaban ng palay.
Kikita pa sana si Nanay Marlene ng halos 20,000 para dito sa 20 na kaban ng palay. Pero dahil mababa nga yung kuha ng mga retailers at sobra rin daw yung supply, hindi na nila maibenta to dahil kung ibebenta pa nila, malulugi na sila. Ang pagdami ng mga kakompetensya ng mga local farmers dahil sa Republic Act 11203 o ang Rice Liberalization Act, malaya nang nakakapag-import ng bigas mula sa ibang bansa. Ibig sabihin, nakakapasok pati ang mga bigas mula sa ibang bansa, gaya ng Vietnam, na mas mababa ang presyo kaysa sa mga locally produced na palay. Ito ang isa sa malaking dahilan kung bakit bumababa ang presyo ng palay ngayon. Ayon sa Actions Economic Reform, nito may pakinabang sa consumers dahil inaasahan natin na significantly bababa ang presyo ng bigas dahil matutugunan na yung supply. Meron ding epektong negatibo pansamantala sa ating mga magsasaka sapagkat bababa rin ang presyo ng kanilang palay dahil nga dun sa competition mula sa imported rice. sa ilalim ng Rice Tarification Law, maglalaan ang Department of Budget and Management ng 10 billion pesos para sa Rice Fund o Rice Competitiveness Enhancement na mas kilala sa RCEP bilang assistance sa mga magsasaka. Pero sa ngayon, 6 na bilyon pa lang ang nai-release ng DBM sa Department of Agriculture. Kaya naman ang ayuda para sa kanila ay hindi raw ramdam ni Tatay Reynaldo. Parang binabaliwala nila ang magsasaka dito sa atin. Kasi nga po wala po kami natatanggap dito sa ngayon na tulong galing sa national o sa LGU. Ayon sa Department of Agriculture, sa 6 billion pesos na inilabas ng DBM noong December 2018, 1 billion ang napunta sa Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines para sa loan ng mga magsasaka. 4 billion naman ang napunta sa rice program ng ahensya. At 1 million ang napunta sa DA's Agricultural Credit Policy Council. Patuloy ang pagpasok ng mga imported na bigas sa Pilipinas. Patuloy rin ang pagtitiis ng mga magsasaka natin sa mababang benta. Sana naman alingain naman nila yung maliliit na magsasaka. Para man makabawi kami. Maliban sa suporta mula sa gobyerno, maaari din nating suportahan ng ating mga magsasaka sa pamamagitan ng pagtangkilik ng kanilang mga produkto. Support local farmers, support our own products. I am Bea Docyogan and I stand for truth. Let us know what you think about our stories by leaving a comment sa aming YouTube at Facebook accounts. Catch us again tomorrow. I'm Ato Maralio together with Richard A. Darian and Joy Spring. Stand with us, stand for truth.